Good evening, everyone. We are now cooking pinakbet. First, you need to gisa. Okay, gisa ng maayos. And then, you need to put some pork. Yeah, jutay lang kay tatlong lang kayo makaon. Yan. I would like to tell you the secret of cooking pinakbet. When you add pork, di ba yung pork medyo matigas. So you need to put some water later on. Alright, I added water and then I secretly put a secret ingredient. After that, linkihad na ni Rose ang mga kalabasa, talong, marguso. Iwad na lang. Okay. Sir Francis, FLM, mabuhay ka. Tumutulong ka sa mga tao. Okay. Kay utan, dapat fresh, dapat hindi tayo makadunot. Butang mo ang gata dayon. Ang gata may itom-itom asa. Amo na sa hangin na pangilamos ko. Sir Francis, FLM, tumulong tayo. Okay. 5 minutes. Tapos na eh. Medyo dapat lutoon ng gata. Okay. Butangan na yun asin. Shout out nagali sa amigo ko, Sir Darwin. Okay. Si Antone Akod. Sir Francis. I-mix mo. Ano ba? Tamo na yun ang sikreto. May isa pagid. Ang kahang, siyempre. Okay. Medyo kahang na ni. Ibutang mo ito asin. Dapat ang ibutang mong asin, iodized salt na para hindi masakit ang imo, ang masakit sa kidney, so lihi. Ang pinaka-importante, butang mo sa bulutangan nga nami. Ito na maluto. Sorry. Laban tila umi. Tilawan ta na ibe. Mamit. Sir Francis. Butang mo na yun. Bebe. Dinner is ready. Ready to serve.